So guys, I'm here again, same setup. So I'm just gonna samantalahin na natin guys yung pagkakataon para ano ko na lang, upload ko na lang siya separate ko na lang siyang upload. Nakadalawa na akong vlog guys. So ito na yung last guys. So I'm gonna show you guys, why not to show you guys how I did my filming setup. So ngayon guys, nag-film ako sa baba kasi ako lang mag-isa dito. Normally, nagpi-film ako sa taas pag may kasama ako sa bahay kasi nahihiya ako nga sa baba na mag-film. Pero ngayon mag-isa tayo. Isa-show ko sa inyo guys kung paano ako mag-set up. And then, it's basically the same how I set up my filming in upstairs in my room. So, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko sineset up ang filming background ko and how I did my and how it's look like my front of my filming setup. So ayun guys, ready na kayo? Ipapakita ko sa inyo kung inulit ko na naman. So sige na nga guys, papakita ko sa inyo kung paano ko sineset up yung filming, kung paano ko sineset up yung yung background ko every time I do film the, what do you call it? Like, normally, like, I always film a sit-down video, guys. So, ipapakita ko na lang sa inyo kung paano ko sinet up yung mga, like, if I want to do a sit-down videos or whatever. So, yun, guys. So, dito naman tayo, guys, sa backdrop. Ayan yung backdrop. Nabili ko lang yung yung tela guys sa Walmart. Sa Walmart ko yan lang bili. Ang ganda ng tela niya. Marami silang telang pagpipilian. Tapos ayan hanggang sa siya. Mataas yung backdrop. Ganyan tsura. Tinatago ko yung kalat sa likod. Tapos I using that chair, but normally I haven't used this chair. Well, when I film downstairs, yeah, I use that chair sometimes. And then this is the table that I use when I'm filming. Yung malapad na table, guys. Gandang table siya, guys. So, guys, yan yung camera setups ko sa harap ko. And then, normally I use ring light when I'm doing... Normally, I use ring light when I'm doing a sit-down video. So that's the camera and then the ring light. So this is normally the ring light and I show you earlier already. And then this is my tripod. And so I use one lights over here, the umbrella lights, and then another one on that side. So ganun lang guys yung pag-set up ko ng ng background ko. Itong backdrop, matagal na to sa akin. Hindi pa ako nagbablog noon. Meron na ako nito kasi regalo to sa akin ni Dan. Kasi ako mahilig talaga akong mag-picture-picture noon. So, ginagamit ko tong mag-picture-picture ng photoshoot. So, matagal na sa akin yan. I think the backdrop, I think I have my backdrop for like 2.5 years already. And I forgot about it. I haven't used it for my like sit-down video before. So, and I try it for my what do you call that? For my sit-down videos, and it's looked very nice. So, tsaka may kasama siyang tatlong umbrella. Pero may kasama siyang tatlong umbrella, guys. Hindi ko makita yung isa eh. Tatlo tong umbrella na to na may ilaw. So, hindi ko makita yung isa. Hindi lang po sa pagmamalaki, okay? Hindi pa po ako nag-start mag-video-video kasi mahilig na nga talaga ako sa camera, sa picture-picture. Meron na ako nitong backdrop. Kompleto na siya. Tatlong umbrella with the lights. At saka yung backdrop na stand. Tsaka, yung backdrop na kulay ng tela na meron ako, yung dito talaga kasama sa backdrop, puti. Kaya lang, parang ayoko ng puting background. So, bumili ako ng separate na tela na
pwede kong i-background every time mag-film ako ng sit-down video or whatever. So, binili ko tong red na tela na to sa Walmart. Ganyan yung itsura ng backdrop, guys, oh. So, binili ko yan sa Walmart. Ganyan katangkad. So, gusto ko yung red na background, guys. So, ang ganda. So, ayan yung itsura. Ayan. Welcome to the reality. So, ganyan yung itsura ng backdrop, guys. Tinago ko lang yung kalat sa likod. Nasa sala pala ako, guys, ha. Wala ako sa taas na. Nasa sala ako. So, ayan yung kalat. Ayan yung sofa. Yung backdrop. Ayan sa likod ko. And then, ito naman, guys, yung another umbrella. Tsaka katabi niya yung ring light. So, and then, ito yung table na pinapatungan ko. So, ayun, guys. So, yay! Nakatatlong video ako ngayon. I-separate ko na lang siya ng upload. Ang saya kong Madaya ako ngayon, guys. Para isahang video lang ba. Tapos, i-upload ko na lang siya ng separate. So, yes, I'm happy that I filmed 3 videos today. Kasi busy na ako, guys. Bukas may pasok na ako. Bukas Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. So, may pasok na ako ng 4 na araw. I don't know if I can vlog at all. So, sinamantala ko na ng pagkataon. Nag-cheat ako ngayon. Nakatatlong film ako ngayon. Isa-separate ko na lang sila ng upload. So, that's it for today's vlog, guys. Thank you so much for watching and I will see you on my next vlog.